What's up guys? It's me again, Joy. Welcome back to my YouTube channel, Margie's Vlog. So, bago ang lahat, bago natin simulan ang ating kalokohan, bago natin simulan ang ating DIY rebonding, don't forget to like, share, comment, and subscribe, and pakiclick na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So, are you ready? I am ready. Let's start! Disclaimers, guys. I'm not a professional na parlorista. Ang ginawa ko sa hair ng girlfriend ng kapatid ko is base lang po sa mga natutunan ko sa panonood din ng YouTube. So, yun. Bago ko siya in-apply sa hair ng girlfriend ng kapatid ko, in-apply ko muna siya sa hair ko. Nagamit ko na tong product na to and nakapag-DIY rebonding na ako ng sarili ko in my own, nang walang ibang katulong, ng as in ako lang. So, eto po yung ginamit ko. Yan guys, ito yung ginamit ko sa pagre-rebond sa akin, sa mga kaibigan ko, sa iba pa. Guys, hindi lang ako ang nakagamit nito. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. 3 pataas, mga 6 something, ganon, na yung nagamitan ko nitong product na to. And, guys, alam nyo ba na nakaka 2 set na ako nito? Kasi ang dami nitong laman, guys, bago siya maubos. Sa isang, siguro depende rin kasi sa hair, guys. Kasi yung iba ko na rebond is manipis, like me. Yung buhok ko manipis lang naman, kaya siguro maraming tao yung nakagamit ng product na to. Kaya hindi na, tsaka guys, tong price nito is, ang price ng product na to is 300 something. Yan. So, mura lang siya. Marami nang makakagamit. Kaso kung makapal ang buhok mo, siguro baka makagamit ka ng isang bottle kung makapal ang hair mo. And yan guys. Simulan na natin kung paano ko siya in-apply sa hair ng girlfriend ng kapatid ko. Let's start!
yan guys yung kinalabasan ng pagre-rebond ko sa hair ng girlfriend ng kapatid ko. As you can see guys, kinky hair siya guys. So, for me, siguro, this product, sarili ko lang po to ha. Sarili ko lang to guys. Baka po meron dyan Galit na. Kasi hindi ko alam kung bakit ganun yung naging result hair niya. Ginawa naman yung tinitest yung hair and siguro may kulang lang or ganon, something ganon. And ayan, sorry guys, sasabihin ko. Siguro guys, I think sarili ko lang po ha. Kasi sa mga hinirebond ko na po is bumagsak po yung hair nila. So bagsak po like me ha. Yung akin po kasi is tagal ko na tong nirebond and bagsak pa naman siya sa labas, 'di ba? Konting yan lang ang wave niya. And tas sa loob kulot na siya. Yan, kulot na siya sa loob, guys. So I think this product is siguro hindi siya maganda for kinky hair. I think this product is for, sorry sa ingay guys, pasensyahan nyo na. I think this product is for wavy hair or hindi yun totally kulot na kulot guys. Siguro hindi siya masyadong natalab sa mga kinky. Yun lang guys yung napansin ko. Straight naman yung hair niya guys, kaso ano siya, hindi siya yung expect mo na bagsak as in yung unat. Yun yung napansin ko dito sa product na to. First time ko kasi siyang ginamit guys ha, kinky hair, kasi halos lahat ng nagamitan ko nitong product na to is mga wave lang, wavy hair, yung kulot na konting kulot, yun nga, wave, paulit-ulit. Yun, yung mga ganyan hair pa lang nagamitan ko na to. Tapos first time ko tong ginamit pa sa kinky hair. So, yun guys, disclaimer again, hindi po ako professional, hindi po ako nagtatrabaho sa mga parlor guys. Itong ginawa ko is based lang po sa mga natutunan ko sa panonood lang din po ng YouTube. So, sana po guys nag-enjoy kayo sa panonood. Please don't forget to like and again and again and again, comment, share, and subscribe. And pakiclick po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Salamat! God bless! Bye!